Hi mga barads! So kanina pagpunta ko ng palengke, may nakita ako nagtitinda ng ganito. And then tinatanong ko yung nagtitinda kung ano to, kung ano yung tawag. Parang hindi niya ako naiintindihan. Na-curious ako. So ngayon, itatry natin. Actually, nag-search pala ako. Ang tawag pala dito is snake fruit sa Ingles. Ito siya guys. Kaya siya siguro snake fruit kasi yung balat niya parang kaliskis ng ahas. So ayan guys, so tingnan nyo. O ganito yung laman niya. O dalawa pa. Ayan. Ganyan siya o. Medyo maasim siya. Tapos mabango. And then meron ding konting tamis. Masarap naman siya. Asim. This one is matamis. Ganito yung buto niya guys, oh. Alam niyo yung bango niya, parang amoy durian. Or amoy langka. Parang ganun. Ito walang buto. Ang tamis. Para talaga siyang skin ng ganun, snake. Not sure kung merong ganito sa atin.